So, good morning. For today's vlog, tuturuan ko kayo kung paano magkaroon ng offline map. Pag sinabi natin offline map, hindi ito ginagamitan ng data or ng internet para ma-access or gumana. So, ang unang step is magkaroon muna tayo ng internet access. So, on muna natin yung mobile data. Second one, pumunta tayo sa ating Google Map or open natin yung application na Google Map. So, na-open na natin yung ating Google Map. Next natin gagawin is, i-click natin itong nasa upper right, yung R na icon, yung icon ng ating email. So, click natin. So, ito yung makikita natin dito sa ating email icon. So, papansin nyo dito, may turn on incognito mode, profile, your timeline, location sharing, offline maps, your data in maps, settings, and help and feedback. So, pindutin natin yung offline map. So, dito sa offline map, dito na natin i-select yung ating mapa na gagamitin or select your own map. So, meron akong mga downloaded maps dito. Map ng La Union papuntang Baguio at meron din yung Pangasinan map. So pwede natin siyang i-access anytime, anywhere, may data ka man o wala. So since tayo ay magkakaroon ng demo, i-open natin o magkakaroon muna tayo ng say for example, bagong mapa. So select your own map. Okay, so makikita natin dito, sabihin sa taas, download a map of this area. Pag sinabi nating download a map of this area, kung saan lang nakapaloob or kung anong mga lugar lang yung nasa loob ng rectangle na ito, yun lang yung maa-access nating mapa. Okay? So, say for example, ang gusto kong kunin ay mapa ng Urdaneta papuntang San Fernando City, La Union. So dito sabi sa baba, download will use up to 35 MB of your free space. Yan. So for your information, habang lumalaki yung mapa, yung scope ng mapa na gusto mong kunin, lumalaki din yung data na kailangan niya or yung storage na kailangan niya. So 85 MB na yung buong mapang ito. While kung Urdaneta hanggang San Fernando lang naman yung gusto mong kunin, bumaba siya 40 MB. So smaller yung area, smaller din yung data or storage na kailangan niya. Wider yung area na mapa na gusto mong i-access, mas malaking phone storage or storage yung kailangan niya. So, para sa ating demo, kukunin muna natin yung mapa ng Urdaneta papuntang San Fernando. So, lahat ng nasa square na to, area na ito, magkakaroon tayo ng access ng kanilang mga daan. So, download muna natin, Okay, over mobile network. So, since wala tayong Wi-Fi, mobile network yung gagamitin natin. Download now. Click download now. So, ayan, nag-update yung ibang yung ibang maps ko, Yan. So, yung map 4, yun yung Urdaneta to San Fernando City, La Union na map. Yan. So, nagda-download yung map sa baba. Hintayin lang natin siyang matapos. So, pwede nyo rin siyang i-rename by clicking yung tatlong dots dito. So, yung kaka-download lang natin na map 4, i-rename natin into
Urdaneta to San Fernando City, La Union. Then, isave natin siya para makita natin at ma-identify natin kung saan yung scope ng ating mapa. So, try na natin ngayon kung pwede nating ma-access yung Urdaneta to San Fernando City, La Union map na offline. So, para sa demo natin, syempre, i-off muna natin yung ating data. Then, i-exit natin yung Google Map. Say for example, nasa daan ka at hindi mo alam ang papuntang San Fernando City, La Union, open nyo ulit yung Google Map. Hintayin mag-appear. Click ang email icon sa upper right. Pindutin ang offline map. Pindutin or i-open yung downloaded map na kailangan mo. Say for example, Urdaneta to San Fernando City, La Union. Click lang natin siya. Okay. So, ayan na siya. Try nating mag-search ng lugar sa San Fernando or punta tayo sa San Fernando City. San Fernando City, La Union. Click natin yung San Fernando City Plaza. Ayan. So, pagka-click natin, ibibigay na sa inyo yung destination mo. So, wala pa kayo nakikitang mark ng path, no, or ng dadaanan. Ang gagawin nyo dyan is click yung start. So, start. So, meron na kayong instant map na pwede nyo magamit anytime, anywhere. Nasa bundok man kayo, may signal man o wala. So, usual yung gagamitin is kung paano nyo ginagamit yung Google Map online. Pero ang kagandahan nito is offline siya. At pwede siyang ma-access anytime, anywhere at may data man kayo o wala. So, ganun lang ang ating Google Map offline. Sundin nyo lang yung mga sinabi kong mga steps. Yan. So, papansin niyo naka-off yung ating data. So, offline na offline talaga siya. Yan. So, again, yung ipinakita kong box kanina, yun lang yung ma-access nyong lugar. Yan. So, hindi niya ma-access yung ibang lugar just like Manila. Kailangan yung mag-download ng panibagong map or mag-select ng panibagong map. I-set yung map na kailangan ninyo. And then, syempre, automatically na mag-save na yun sa inyong offline maps. Dito sa offline maps. Ayan. So, makikita niyo dito, may expiration date yung mga maps. Pero, parang 2 years bago siya mag-expire. At syempre, kailangan nyo rin siyang i-update. Once na i-update nyo siya, magkakaroon ulit ng extension na 2 years na gagamitin. Yan. So, expires June 16, 2022 unless updated. So, hindi siya mag-expire unless na ina-update at ina-update natin yung ating offline map. So, ganun lang ang ating offline map at sana nakatulong ang aking video na ito. Salamat and God bless.